Puwerte nga balita. Sa una press ka, subong puwerte nga balita. Halin ini sa aton kumari nga si Jessica. Jessica Chabelita. Kung hindi ka magdayaw, sigurado ko ikaw mamuyayaw. Trans woman sa Laguna. 3 ang jowa na pare-parehong kasama niya sa isang bahay. 4 kami dito sa bahay at sila lahat boyfriend ko. Nung una, okay naman ako sa isang karelasyon lang. Pero dumating yung time na ang dami ng ups and downs. Tapos biglang may pumasok na isa pang manliligaw. At nasundan ng isa pa. Gulong-gulo ako noon. Hanggang sa nag-decide ako na mag-get together kami. Yun pala, magkakilala sila. Pare-pareho nilang mahal ako. Hanggang eventually, nag-decide kami sa ganitong setup. Alam namin na hindi madali at hindi handa ang lahat para tanggapin ang aming sitwasyon. Hindi rin namin ini-encourage ang kahit sino na gayahin ako or kami na may ganitong relationship. Hambal ni Mamon. Mayo man si Mamon kitag 3 nobyo. 3 ka bilog pero kamo biskan isa wala. High blood na naman ang mga laon-laon kang mga single dira. Amo na gani hambal ko kung hindi ka mo magdayaw, kamo mamuyayaw. O kung magkanta na kamo, I have 2 hands, the left and the right. Ano mo kay 3 nobyo, may ba pa man siya. Gani partido pongko plaster pamati. Kay subong nga punto por punto, ba Diyos ko, daw mamuyayaw man ako. Baw si Madam tag 3 nobyo, biskan hindi na magkaon sang pamahaw panyaga panyapon kay siya may ginaom-om. Ang sadason ba si madugangan? Madugangan pag sang isa para hindi lang pamahaw panyaga panyapon, pati pag snacks maom-om siya. Una nga punto. Nagandahan ako kay Mamon. Mabait pa at maintindihin. Tinanong ko siya kung pwede siyang ligawan. May jowa raw. Yun pala, tropa ko, kababata ko. Sabi ko, sige, payag ako, kabit lang ako. Mahal ko po kasi siya. Hambal ni JC. Oy, JC. JC, nga daw wala pa gani nakapamutitis. Wala ka pa gani nakapamutitis, pero kabalo ka na sang kabit-kabit, no? Kabalo ka ni mga kabit. Sila pa ning isog. Sila pa ning isog sa original. Kag wala ka kabalo ni mga kabit, makaguba sang pamilya. Pero gani kiti ka mga 4 puros man kamo kalalaki. Beskal anyo ka bully box kay Mamon, hindi man ina maggusong kag hindi magbata. Gani wala sang pamilya nga maguba, wala sang gaba, padayunan ninyo. Kaduha nga punto. Pumayag ako sa ganitong setup. Bihira lang po makatagpo kasi ng tulad ni Mamon. Yung iniisip ang future naming 4. Hamba ni JL. Mo JL. JL, din ang imong ginhikanan. O daw, wala ka pa ganin na lutas, pero maayo man kay future ng imong ginapanumdom. Pero mas maayo tali ko manundom sa future, no? Nga ikaw mismo ang makasarang. Inang ikaw nag-eskwela, kag may obra para matustosan ang imong kaugalingon, hindi kay magsalig-salig ka lang sa imong nobyo-nobyo nga ikaw pakanon. Ano ina nga style? Mahigda, mauba, kag magbeka, tapos mahulat, kag magnganga. Tinamaran inang obra. Ika-3 nga punto. Nung una, ayoko po na may iba sa relasyon namin. Pero sina JC at JL po kasi, mga kaibigan ko rin. Araw-araw ko rin po sila nakakasama. Nandoon yung pagkakaibigan namin kaya ayaw kong sirain. Hambal ni JP. Amo na siyang inhambal JP. Ang 3 ka ulo, mas maayos ang sa isa. O kung 3 heads are better than 1. No? Pero may mga bagay. Ngas kung sa relasyon, ang imo gid lamang. Hindi mo nakapag-ipanghatag iba sa ibang patilawan. Ano ka mga 3? Kapi nga 3 in 1 para mas high ang performance? Bao Diyos ko. Kag sa imo man Mamon, no? Sa imo man Mamon, bao Diyos ko, tag-3 ang ginalive-in mo, tag-3 imong nobyo. Tapos ang ibang, Diyos ko, mapalag sila kahit ibiskan katunga, wala sa ila. Hindi tama na mabaso, kahit ibasi, guwapa, kagidman niya, biskan, nagautot ang imong munika, no? Wala ka sa dalasang problema. Pero, ano inang imong karipunan?
Open for all nga makawasda. Gani anong lesson nga makuha natin sa... Tagalog. Gani anong lesson na makuha natin sa itong video? No? Anong lesson? Kasi syempre tanan nga video may lesson ina. Panapanahon. True. Panapanahon. Gani matuto. Diyos ko Tagalog. Gani makabalo magulat. Hindi madulaan sang pag-asa, hindi madulaan sang paglaom. Kaya wala ikaw kabalo kung saan o ina mag-abot nga para sa imo. Pag kung mag-abot, inaamo ina ngin tsakto. Gani padayon lang. Padayon sa pag-ambisyon. Padayon sang paghandom. Kaya wala kita kabalo, no? Malay nimo. Buwas, Diyos ko. Ang imo naman tingle bells, ang magsaram bells. O kung bukas, ang imo naman Monica, ang mabitas.